Hi guys. Hello. It's the homecoming of the Queen, guys. So nandito tayo sa Haro Cathedral. Ayan. Habang naghihintay tayo, guys, akyat tayo doon.
Guwapo! Nakaagos sila niya. Sobrang din sa Aro Plaza. Gusto. daming tao. Daming tao guys, oh. Ayan. Tapos na, nandun na siya. Umalis na. Takot na na. Uwi na tayo guys. Vlog ulit guys. Don't forget to subscribe to my channel guys. See you again.